bumili na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad mamalingling. Paborito. Mayombo. Paborito. Pantal. Paborito. Poblasyon Peste. Paborito. Kadyat Paguchiko. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa mas tricycle jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuwan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Masal sa limot dan ang puta-putang iaagaw na Martes Pangasinan Dagupan. Wadyalaso Saray Balitan Matwa. SBM sa ikabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matwa. Ya ipasabi na say lawas yun kaaro JCB Joseph Kanilang Bakani. Kaulop kantabay timet the technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Agaw nata na Martes at atang tanagagik petsa 28 la at bulan Abril at taon 2026. Samput ya simba at bulan na Abril at ating tanagagik. Belated happy birthday nga pala kahapon ni former City Councilor Red F. Mejia. Happy birthday, Konsi. Ay ni malapit na ating tanagagik ha. Asing singer la, malapit na po ang kalutan na dalan na sa Ibangus Festival. Ya say aman na sa Ibangus Festival ang gapiarom nuag si former Mayor Angela Bilay Benji Saplanlim. Pero wait a minute. Ramdam nyo ba ang Bangus Festival this year? Wala kasing gilong-gilong na dalan to. Walang gilong-gilong na dalan ngayon. Pero may baratilyo, etc.
at kalutan at dalan. May tanong lang po tayo. Siyempre, kalutan at dalan, may bagam tayo kalutan at dalan, say manunan bida ditan sa may bunuan bangos or sa may tatawagan dan dagupan bangos. Si katutan so bida at kalutan at dalan. Nagauntan. Ngayon, ang tanong po natin, sapat po ba ang produksyon ng dagupan bangus sa kasalukuyan? Antay, may maugong po kasing balita na may isang bayan ngayon sa lalawigan ng Pangasinan na binansagang Bunuan Sagur. Araw mo ko tanatatang tanagagig ng akipiesta dito na barangay Balugo at bali na binmalay ya wala man na tatawagan dan Bunuan Sagur natan. Atay tatawagan dan Bunuan Sagur. Yan po yung bayan ng Binmalay. So ang Binmalay ngayon ay tinatawag na Bunuan Sagur. Yun po ang bansag po ngayon sa Binmalay. Bunuan Sagur kasi according sa information, singlasan po ng mga bangus sa Binmalay ang mga bangus sa Dagupan City. At according pa sa information, mas marami ang produksyon ng Binmalay ng mga bangus na ngayon naghahari sa mga pamilihang bayan dito sa lungsod ng Dagupan kesa sa original na Bunuan Bangus. Narinig ko yan sa isang interview Sinabi ng isang opisyal, mas marami na kaming produksyon ng bangus kesa Dagupan City. Kwanto? So sa ito po't natin, why? Apay akin bakit? Dito po ako napaisip at napagtanto ko na posible kayang dahil karamihan na, posible kayang mas nauungasan na ngayon ng Binmalay ang Dagupan City sa produksyon ng bangus dahil karamihan na ng mga fish pan sa Dagupan ay natabunan na at converted na ang mga ito into commercial areas. Hindi kaya yan ang pangunahing dahilan? Kasi nung nanyo dyan Binmalay at Tatang Tanagagig, malawak pa po yung mga areas na may fish pond. Although may mga natabunan na rin at converted na rin into commercial areas, tulad po dyan sa mga along the highway, patungong Lingayen, Agaunta na Tatang Tanagagig. Ganun pa man, marami pa rin nag-ooperate ng fish pan sa Binmalay. Tulad na lang sa amin, sa Barangay Basing, sa Dulag, sa Amancuro, sa Balugo, ay marami pang fish pan dyan. At karamihan po dyan, ang kanilang hanap buhay at pinagkakitaan, yung pong production ng bangus or fingerlings na tinatawag po nila. Pero dito sa lungsod ng Dagupan, as you can see naman, res ipsa loquitur, the thing speaks for itself. Kitang-kita nyo naman na mangilan-ngilan na lang yung mga fish ponds na nakikita natin at karamihan na po na nakikita natin na pinanggagalingan ng produksyon ng bangus puro sa mga fish pen. Totoo, hindi. Duga to. Karamihan na ng mga produksyon ng bangus galing na sa fish pen. At dahil laking fish pen, may pagkakaiba. Hindi ako agriculturist, pero alam ko, mayroong pagkakaiba. Bakit kanyo? Because, pagka ang bangus lumaki sa isang fish pen, it also loses its credibility as bunuan bangus. Bakit? Nawawala yung kredibilidad ng bangus as bunuan bangus. Kasi, pag sa fish pen, wala yung tinatawag po nilang linang. Tayo may linang, gauntan, wala yung tinatawag po nilang linang. Yung sinasabi po nila, yung linang
ito po yung kinakain ng mga bangus na nasa fish pond. Kahit pinapakain po yan ng feeds, dahil lumalaki po sila sa fish pond, nakakakain pa rin po sila ng tinatawag na linang. Jadbin Malay at Tatang Tanagagik, mga kapaborito, kahit pinapakain po ng feeds yung kanilang mga alagang bangus, pero sa mga pukok pa rin po sila lumalaki. Doon po sila pinapalaki. At syempre, kapag ka may linang, kakainin at kakainin pa rin ng mga bangus yan. At yan po yung sikreto kung bakit masarap ang bunuan bangus dahil sa linang. That linang is the natural food na kinakain ng mga bangus. Tama ho ba? Hindi ho ako agriculturist. And I do not claim to be knowledgeable on that. Pero yun po kasi naririnig ko. Yung natural food ng mga bangus na yan is linang, agauntan. Oh. Kaya, naalala ko, nung panahon ni former mayor, ang Diladbilay Benji Saplanlim, or BSL, mas kilala sa taguring BSL, nung araw na siya pa po ang nasa City Hall bilang mayor ng lungsod ng Dagupan, mariin po niyang tinututulan yung pagtatabon sa mga pukok dito sa lungsod ng Dagupan. Tinututulan po niya yan, yung pagtatabon sa mga pukok dito sa lungsod ng Dagupan. Kasi, yung mga pukok na yan, bukod sa nagiging palakihan ng mga bunuan bangus, yan po yung nagsisilbing mga catch basin. Natural catch basin, ya si katutay mangisasalba at syudad na Dagupan tuwing panahon ng tag-ulan from flooding. May pag-aaral po kasing ginawa po dyan at may inimbitahan noon si former Mayor BSL na mga taga-UP, University of the Philippines. Pinag-aralan po nila yung topography ng lungsod ng Dagupan at one of their recommendations is to maintain the status ng mga pukok na yan. Huwag tabunan, huwag gawing commercial center. Para nang sa ganon, yan po yung pagpupunduhan ng tubig tuwing bumubuhos ang malakas na ulan. Para maiahon tayo, save tayo sa possible na pagkabaha ng mga low-lying areas dito sa lungsod ng Dagupan. But unfortunately nga, converted na kasi yung mga karaklan na saray fish ponds into commercial areas, into business districts. And because natabunan na, nandyan na yung building, we cannot do anything anymore para maibalik pa yung dating status ng mga pukok na yan. Pero sabi nila, ang tanong ngayon, dahil kukunti na lang yung mga bangus na lumalaki sa mga pukok, saan kaya manggagaling yung bangus na iihaw sa Kalutan at Dalan? Saan kaya manggagaling? Curious po sila. Sa Dagupan o sa Binmalay? Good morning nga ho pala kay former Mayor Sammy Rosario ng bayan ng Binmalay. Meron siyang information na shinare. Sabi niya, ang Binmalay ang original sa Kalutan. Ginawa natin yan during my first year stint as mayor. And then everybody follows. Oh, that's history, Mayor Sama. Good morning po kay Mayor Sam. At in the rate, happy Kalutan at Dalan, ha? Nahuli o na fake news si Pangulong BBM? Ay agi ang puta-putang yanatan niya tungtungan at saray sukusukong na bansang Pilipinas at atang tanagaging.
napeke, nabudol nga ba si Pangulong BBM? Kasi nung nanunutan nyo at atong tanagagig, wala man mo lang ti. So, ni balikas ng Presidente BBM, sa inkwantod saman, at nahuli na si Zaldico, ang pangunahing witness sa flood control fiasco at atong tanagagig. Pero, only to realize at atong tanagagig, singaan dimat. Singaan dimat after 2 weeks, mahigit 2 linggo, matapos i-anunsyo ni Pangulong BBM na nahuli sa Czech Republic si dating Congressman Zaldico, kinumpirma ngayon ni Acting Justice Secretary Frederick Bida. O bakit ano nangyari kay Justice Boying? Meron tayong Acting Justice Secretary ngayon. O nakalib siguro. Ano kayang dahilan? Health reasons? So ang sabi ngayon ni Acting Justice Secretary Frederick Bida, wala na raw sa kustodiya ng Czech Republic si Zaldico. Ninyay, nilagda ni the Czech Republic si Zaldico, pero ang gapoy asabian dan Zaldico. So, ang may agawan press conference man, Czech Republic, yan dinaulan mismo ng Acting Justice Secretary Frederick Bida. What is his status right now? Is he free? Or does he need to show up whenever an administrative court calls for him? In that case, is he still detained technically? The exact information, he is no longer within the territory of the Czech Republic. So he's free. Can you say he's free? He is not within the Czech Republic. So he is free. He's free. He is not detained. He is not detained, so he is free. Yes. Yes, he is free. He is free, contrary sa report na he is under the custody of the Czech Republic. Ay, by the way, correction please. Thank you, Brother Manny, talagang senior na talaga ako. Agla ni Buri Agagi. Nasa ombudsman na pala si Sir Boying Rimulya. Sorry. Forgive my senior moments. Engineer Nixon nanto. Ombudsman na pala. Ay, age, JCB, masikan kala. Nathan, pantutungtungan at atong tanagagik, did President BBM use the word nahuli? Because when you say nahuli at atong tanagagik agauntan, nahuli in Tagalog, say meaning to tanbalot at English at atong tanagagig, no nahuli kwanto at atong tanagagig, anong ibig sabihin ng nahuli? Caught. Ano ang meaning ng nahuli? Caught. Narul at Pangasinan at atong tanagagig agauntan. So nahuli is a Filipino term that generally means caught, apprehended, or late. Nahuli, caught, apprehended. Pero pag sinabi mong late, nahuli. Agauntan. So, depende sa pagbigkas ng word na yon. When you say, malumanay na nahuli, caught, or apprehended. Pero pagka may tawag nito, nahuli ka mo, or may stress ng konti, ang ibig sabihin naman po niyan is late. So, anong ibig sabihin ng nahuli or nahuli? It implies someone was taken into custody or arrived after the scheduled time. So, it is often used in context to indicate finding someone in the act of doing something or discovering an illegal activity.
Ngayon, anong nangyari? Bakit nasabi na nahuli? May paliwanag po dyan si Ate Claire. Pakinggan po natin si ate, ha? Ate, go ahead. Unang-una, kung mapapansin niyo po, April 16, unang nag-post ang Pangulo ng kanyang mensahe. Nahuli na si Saldico. Pag sinabi nating nahuli na si Saldico, it doesn't necessarily mean that it is an arrest. Ang nahuli na salita ay very general. So kapag nahuli, pwede nating sabihin na napahinto, na-stop, na-prevent sa pagkilos, at hindi mali ang Pangulo sa kanyang inulat noong April 16. At sinabi pa nga niya dito na we are in close coordination with the Czech government to ensure that all legal processes are followed and to arrange for his return to the Philippines at the soonest possible time. Dahil yun ang nais ng Pangulo. Kaya makikipag-coordinate sa Czech Republic. April 17, nag-post siyang muli. Ang sabi niya dito, our coordination with Czech authorities continues. The latest information confirms that Saldico was stopped at the German border after entering from the Czech Republic. He was denied entry and returned to Czech authorities where he remains in custody. Hindi po ito mali. Hindi po nanggaling sa Pangulo mismo ang salitang aresto. Pero hindi din po kinakila ng SOJ that the movements of Saldico were restrained to a certain extent. At nung nalaman na ang bansang Czech Republic ay hindi ginagamit ang salitang aresto, na hindi naman ginamit ang Pangulo at sa ating press briefing sa Iloilo, hindi natin ginamit ang salitang aresto. Kung ginamit man ito ng PCO, dahil yun ang kanilang pag-translate, most probably salitang nahuli. But, nung nalaman na hindi ito ang terminong ginagamit ang Czech Republic, yan po naman ay ating iginalang. At pina-correct na lang po natin nang naaayon din po sa nais na salita na o termino ng Czech Republic. Si Katutan so paliwawa ng Ate Claire. Pero sa reaction di tan ballot ng Congressman Paulo Pulong Duterte at atang tanagagig ngay kwantuhay. Kwanto. Ganun na pala ngayon. Kapag nahuli, hindi na aresto. Baka next time, kapag nakulong, sabihin nila nagpahinga lang sa loob. O di kaya, ang pagnanakaw ay paghihiram lang. Actually, kwanto. Say kwanto actually, yasakainin ng Congressman Duterte, hindi simpleng usapin ng salita ang kontrobersiya, kundi isang mas malalim na problema sa komunikasyon at pananagutan. So malinaw, kwanto? So malinaw, hindi pala mali ang ulat. Mali lang ang pagkaintindi ng lahat ng Pilipino. Tayo pa ang kailangang mag-adjust sa kanilang creative writing. Kwanto? Ang galing talaga ng bagong dictionary ng administrasyon. Kwanto? Flexible, adjustable, at very convenient. Hindi na kami nagugulat, kwanto. Pero sana, wag nilang gawing tanga ang taong bayan. That is coming from Congressman Paulo Pulong Duterte. Pero kung niyo pong matatandahan, right after na lumabas po yung sinasabing pagkahuli kay former Congressman Saldico, meron na rin pinabulaanan po yan. Mismo ni Attorney Harry Roque. Meron pa nga siyang pahayag sa Facebook. Ito po yung kanyang naging pahayag. Magandang araw po sa inyong lahat. Ang pinakamalaking balita po ngayon ay di umano, nahuli daw po itong si Saldico dyan po sa Czech Republic. Well, kailangan naman po ngayon, pag-usapan natin, ano bang katotohanan
at ano ba ang mga fake news. Una siguro sa katotohanan ay si Zaldico ang kaisa-isahang testigo na nagsasabi na ang korupsyon ay nagmumula mismo sa presidente. Yan ay sinabi niya dahil nung siya ay chairperson ng Committee on Appropriations sa Kamara de Representante, nagpasok ng 100 billion na insertion si presidente. Hindi lang po yan, no? Sinabi rin niya na siya mismo nag-deliver ng 25% ng 100 billion or 25 billion kay presidente mismo. At ang mga pwede mag-corroborate dyan, yung mga text messages ngayon na linabas at unang isinapubliko ni Congressman Leandro Leviste, no? So, hindi natin masasabi na kwentong kutsero na parang kay Madriaga yan kasi merong mga corroboration. Ang inaantay lang natin yung katapatan sa bayan at katapangan nung maglolo na Bersamin na sabihin nga ang totoo nang malaman natin kung totoo nga ba at makokorroborate ang sinabi ni Zaldico. Pero sinabi rin ng mga 18 Marines na sila ang mga pinag-utusan ni Zaldico para mag-deliver ng sangkatutak na pera. At alam naman nila kung saan nila dineliver at kung kanino dineliver ang mga salaping ito. So, pwede rin yan makorroborate. Pero ngayon po, ang balita ay, naaresto na ba si Zaldico? Well, ano na naman ang facts at ano na naman ang fake news? Ang facts ay, siya ay nasa Europa. Ang fact ay, meron siyang Philippine passport. Ang fact ay, ang Sandigan Bayan ay nagkansila ng kanyang passport. Ngayon, ano ngayon ang sinasabi ng Malacanang? At walang iba pa kundi ang presidente nagsalita. Ang sinasabi niya, unang-una, napahuli daw nila si Zaldico. Well, katotohanan ba ho yan o hindi? Well, ngayon, nagbigay-linaw na itong si Interior Secretary John Vic Remulla, hindi po Philippine government ang nagpa-aresto. Di umano, si Zaldico ay pumasok ng walang dokumento ng Czech Republic galing ng Germany. Ibig sabihin, ang fact na alam natin ay sa Sandigan Bayan ay pinakakalakan niyang passport. So mukhang siya ay nagtangka na pumasok ng Czech Republic nang pinakita ang passport ng na-check, yan ay revoked na. So talagang dahilan yan. Si Attorney Harry Roque yan. So ibig sabihin, may katotohanan yung sinabi noon ni Attorney Harry Roque na hindi nga siya under the custody ng kahit ng Philippine Embassy doon, hindi no ha? So, Zaldico is still free. Pero ito, mahiya naman kayo, mayaman na nga kayo, magnanakaw pa kayo. Ito po ang babala ni DILG Secretary John Vic Remulla sa mga SK officials na masasangkot sa korupsyon sa kanilang barangay. Ito po'y matapos irekomenda ng DILG na sampahan ng kaso ang dalawang SK chairman sa Makati City na sangkot umano sa manumalyang paggastos ng pundo ng kanilang barangay. Papor din ang kalihim na iabolis ng SK dahil nagiging instrumento pa niya ito upang masangkot sa korupsyon ang kabataan. Narito pa naging pahayag ni Secretary John Vic Remulla. This would probably also serve as stern warning then dun sa mga possible na mag-commit ng the same mistakes or... It's exactly the purpose. Matuto naman kayo. Mahiya naman kayo. Mayaman na nga kayo, magnanako pa kayo, di ba? Mahiya naman kayo. Sir, with that having said, may possible kayong resolution or recommendation ng DILG? May mga pagbabago ba in terms of the processes sa paggastos ng pondo ng SK? Ano yung pwede nating may recommend? Ang mayroon kasi dito yung pondo ng SK, dati dumadaan sa kapitan yan. Ngayon, may sariling pondo ng SK, sila na ang signatory. So, wala nang checks and balances. So, anong nangyari dito, dahil sarili na lang diskarte lahat, naaabuso nila yung kanilang kapangyarihan. So, nakita nyo, maliit na barangay, mayaman na barangay. Mas nakakahiya pa nga ito eh. Mayaman na barangay, sila pa ang nagnanakaw. Sila pa ang umaabuso ng kanilang kapangyarihan. Kung ako lang ang masusunod, ay papalitan ko na ang struktura ng SK. Ngunit ito ay constitutional issue at hindi kaya ng aking kagawaran. Pero ang recommendation ko talaga dyan, kung magkaroon tayo ng constitutional change, ay approach ng SK. Dahil nakikita natin na naging kulturo na rin mula bata na ang corruption ay ordinary na lamang.
Yung SCM sa Balitan Matwa sa ikabusol na saray MBTF managbalita lahat ng fake news suntuloy kaya rin inasarang pakabatan pa imano manlalapunit saray manangantabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. San ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon. Sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpaigting at pagpapaibayo ng kalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number 1, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Palunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito. Santa Maria, Paborito. Nandiyan tayo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan.
ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya, oh, oh, Pangasinan, sigaw ng dugo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programang magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Kaulok, Cantabayo, Silawas, Caro, tangka paborito yo. Joseph Canilang Bacanihes. PM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. True. Mars Restaurant. If you go to Mars Restaurant, come hungry, live happy. Yan, ang kanilang operating hours is 4 p.m. to 11 p.m. Open din sila for lunch reservation. Just inform Mars ahead of time. If you are looking for a delectable yet budget-friendly treat, Mars will satisfy your cravings. For melt-in-your-mouth baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks. Savory bangos a la pobre jam-pack with aromatic garlic beets. Ultimate Pinoy pulutan like their signature mix, beef innards, sisig, chicharon bulaklak, and their chicken supernova. Meron din po silang bulalo at sinigang to comfort you. For light meals, try rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta. Meron din po silang satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. So, Mars Restaurant is perfect for satisfying dates or late-night cravings. Meron din na po silang Mars dyan sa may barangay Nagilayan na pwede kayong umorder dyan ng mga take-out ng mga pagkain. Or kung nagugutom na kayo at napadaan po kayo dyan po kayo magtungo sa Mars, dyan po sa may Nagilayan, ha? Hello and good morning kay Sir Maxi Solis. Siyempre kay Nanay Bihing, by the way, JCB, senior citizen ka lang, akit nanay ko mo niya. Sika ma-feeling kan, singa ugaw ka ni, matakkan ka lang, 60 years old ka lang. Kaya instead na Nanay Bihing, Nanay Bihing kwan mo lang, tapin unugaw ni Nanay Bihing, aguntan. So, good morning kina Nanay Bihing. Thank you for the love. Yan. Siyempre, sa mga single ladies na rin sa Barangay Basing, Nana Kunching, ayan, Nana Perla, and si Nana Kagawad Esperanza. At binabati ko na rin kasi nakamonitor at nakikinig siya ngayon, si Madam Ana Marie. Ngayon, bayan muna bago sarili. Pag-usapan nga po natin ito mga kapaborito. Ano po ba ang ibig sabihin ng mga katagang ito? Para sa akin, I can describe this in just one word. Antutan ko nyo saksakay asalitan makadescribe, at bayan muna bago sarili. Amtaan do kaya, at sakay asalita labat sa pagka-describe mo JCB, ando kayo tan.
Pero, believe it or not, I can only describe this in one word. Nuwalay galaw ng sama na telebisyon, name that tune in one note, kwanda. Siyak balot, I can describe it in one word. And that one word is enough to explain what it means. And that word is selflessness. Selflessness at atong tanagagig. Anto tay gabay ton ibagatay selflessness, JCB. Say gabay ton ibagatay selflessness at atong tanagagig. It is the quality of placing the needs, welfare, and happiness of others above one's own interest. Selflessness. This is placing the needs, welfare, and happiness of others above one's own interest. So, ang tanong ngayon, ano ho ba yung inyong interest, Mayor? Mayor Merera, sir, bakit hanggang ngayon itong mga facilities na tulad po noong housing unit sa may barangay Papaguyan, yung pong building po donated by PAGCOR, dyan din sa may barangay Papaguyan, and other facilities pa, mayroon pa po yung ibang fasilidad na mayroon dyan tumayo noong panahon ng nakarang administrasyon under then the administration of former Mayor Sammy Rosario. Ano ho ba yung mga ibang facilities na andyan na hindi po nagagamit sa kasalukuyan? Yung pong liga ng mga barangay building na andyan po sa likod ng Children's Park at tabi ng OSCA Office, Senior Citizens Office. Last na nagamit po yan ng mga barangay at LGU nung panahon pa ng former Liga President Jonas Rosario. At accordingly, very functional yung building na yan. Kasi may office pa na nilagay ang LGU para gumamit niyan. Tapos sa taas na hall, nagmi-meeting ang mga kapitan para sa kanilang liga meeting. Pero ang tanong ngayon, bakit hindi ito ginagamit mula nung bago na ang namumuno? Hindi ko rin alam kung nagagamit na rin yung Sangguniang Bayan Building na bago dyan sa likod din mismo ng munisipyo. So, bakit hindi po nagagamit yung mga facilities na ito? Bakit hindi po hanggang yun? Hindi po napapanabangan ng ating mga kababayan dyan po sa bahay binay. If I remember it right, mayroon pong direktiba po dyan ang ating Pangulong BBM. Ano po yung kanyang direktiba? That President Marcos has ordered, that is an order, has ordered local government units or LGUs and national agencies to prioritize the completion and utilization of infrastructure projects initiated by previous administrations to prevent wasting government funds. And this directive is part of a broader push to ensure that infrastructure, including roads and flood control systems, is properly utilized and not left abandoned. Yun po yung utos. Kasi order Yun po yung utos ni Pangulong BBM sa lahat ng mga local government units and national agencies to prioritize the completion and utilization, paggamit ng mga infrastructure projects initiated by previous administrations to prevent wasting government funds. So, tanong ulit, what is keeping you from using it for the benefit of your constituents? Itong housing projects, dyan po sa Barangay Papaguyan. Ano ho ba ang preference ninyo? Selflessness o selfishness?
And these two are different things. Agontan. If selfishness is what is keeping you, siguro kasi hindi kayo ang initiator ng mga facilities na ito. Tama ho ba? And if this is what is stopping you from implementing it, then bayan muna bago sarili is just merely a coin word with no meaning or kumbaga payak sa katotohanan. Tama ho ba? Naalala ko tuloy itong ginagawang City Hall building sa Dagupan. Maisingit ko lang ha. Hanggang kailan or let's say ilang taon po ba ang kontrata niyan bago matapos at mapakinabangan ng taong bayan? What is taking the present administration in finishing it in due time? Kasi ang alam natin, may budget na yan at siyempre kapag may budget na, mabilis dapat na matapos yan. And usually, with that kalaki ng building, siguro, correct me if I'm wrong, I'm not an engineer, 1 year or the most, dapat tapos na yan. Pero, 6 years na ang dumaan. Hanggang ngayon, hindi pa tapos ang project na yan. Why? Apay akin bakit? And that project was then initiated by the former administration, former Mayor Brian C. Lim. Now, linking or joining these issues together into one. Yun na nga yung sinasabi ni Pangulong BBM, to prioritize the completion and utilization of infrastructure projects initiated by previous administration. At nung sinabi niya yung order na yan, pinatunayan niya mismo, siya mismo nagpatuloy doon sa tulay. You remember, maalala po ninyo, may tulay na pinapagawa noon si former PRRD, former President Rodrigo Roa Duterte, Gontan. Pero naiwan yun, hindi niya natapos. Pero anong ginawa ni Pangulong BBM? Tinuloy niya, di ho ba? I think that's somewhere in Visayas. Itinuloy niya ito at tinapos just to prove what he means, and siya mismo nag-set an example sa lahat ng mga LGUs. Kaya ganun na po yung utos niya. To prioritize the completion and utilization of infrastructure projects initiated by previous administration. Pero unfortunately, I think these people do not get the point of PBBM. I don't know, baka mas mabiskag siguro yung pwersa ng selfishness kaysa yung selflessness. Kaya sabi nila, when you say, bayan muna bago sarili, walk the talk. At yung adage na yan is not just about fighting corruption, as they always point out. Yung adage na yan is not just about fighting corruption. And I do hope that in all honesty, they really follow and observe their words and are truly sincere na sila'y walang bahid ng corruption at all. That is the reaction of the people. If you remember this also, ano ang sabi ni Jesus nang binabato nila to death ang isang babae in the Bible who was accused of cohabiting with more than one man? Antikwento, let the one who has not sinned cast the first stone. Let the one who has not sinned cast the first stone. Alam po ninyo, this teaching is a strong message against there is another one word. This teaching is a strong message against hypocrisy. Agauntan. Now, what is hypocrisy, JCB? What is hypocrisy? Okay. Hypocrisy is the act of pretending to have beliefs, virtues, or moral standards
that one does not actually possess, often specifically violating one's own express principles. What is hypocrisy? It is the act of pretending to have beliefs, virtues, or moral standards that one does not actually possess, often specifically violating one's own expressed principles. Diba? So, violating one's own expressed principle in Tagalog, it means plastic. Agauntan. Ha? So, sabi nila, bayan muna bago sarili, must go beyond the word corruption. Hindi lang dapat nakafocus sa corruption. They have to go beyond that word. Dapat na-emphasize in true word that describes this urge na selflessness. Selflessness na ibig sabihin yan, lalong-lalong na on your part, as the local chief executive, na kahit iba ang nag-i-initiate ng project, dapat tapusin at dapat mapakinabangan ng taong bayan because yan ang order ni Pangulong BBM. And that is because yung pera na ginamit dyan hindi masayang kasi yung perang ginamit dyan is a hard-earned money coming from the pockets of every Binmalinians out of their duties and responsibilities to pay the government their taxes. Agauntan, political interest, just like self-interest, must not be at the center or at the heart of your administration. If that is what you truly mean, agauntan. Kasi ang tayuatan, so sa atay housing unit at atang tanagagi. For all you know, pigaran kinta na tatang tanagagi. Ha? Yung housing unit na yan, tinayo ng former administration para sa mahihirap. Ano yung mahihirap? Yung po yung sandali ha? Para mas maintindihan ulit natin. Let's consult Google. Mahihirap. Ano ang meaning po niyan? In English, mahirap is poor. Agaon tanatang tanagagi. Although maraming meaning po yung mahirap, pwedeng difficult or hard, pwede ring sabihin low income earner ng ating mga kababayan dyan po sa bayan Binmalay. At ang bayad ng bawat beneficiaries po dyan, ito ha, wala pang 600 pesos per month as approved by the National Housing Authority, the Human Settlements, and the Department of Social Welfare and Development, including the provincial government of Pangasinan, care of Mr. Alvin Bigay, and the LGU Binmalay. So imagine, magkano pigare abang na abong natan? Diyan siyudad na Dagupan Labat, angang kung babatiklad atay 20,000 binulan. 20,000 sang unit. Binulan, siguro diyan siyudad na Dagupan. 10,000 to 20,000 agaw tanatatan tanagagi. Para magkaroon ka lang ng tahanan, magkaroon ka lang na amay sumpatan mo, siro man mo patang na panaon, tan ugi pang mo betul na labi, agaw tanatatang tanagagi, tagkanakut na aguyot, itupo-tupo mo la. So sa may 10,000, 15,000 or 20,000 niya abang agauntan. Ya binulantan. Pero atay housing unit ditan at Binmalay is about 600. Wala pang 600 pesos per month.
and ready for occupancy na yan. And it has 76 units po yan. Bakit hindi po binibigyan ng weight po yung kahalagahan ng project na yan? At sa amin ba nagsekwanda aaralan dala? Kapigan ni man niya bulan, niya ni balikas data niya aaralan dalatan. Ha? Hanggang natan aaralan nyo ni, you've been there for almost asumpale 3 years. You are on your way for another 3 years. How long will it take you? Yaaralan itan, so housing project itan, to be eventually panayaman, ready for occupancy, yung 76 units na yan, para sa mga mahihirap na kababayan po natin dyan sa Binmaling, na magbe-benefit, magbabayad lang ng monthly, parang monthly rental or monthly amortization. Ano ka nalilingo? That's my word ko. Less than 600. Oh. Diba, balbalag yung tipid compared to 10,000. O, say, halimbawa, 7,000. No, si katuti, abangan at bali na malay. Sa cable at sa housing unit. 600 compared to 7,000, 10,000, 15,000. Balbalag ya difference. Balbalag ya inawa. Para saray mairap bilay. SBM, Saray Balitan Matwa. Another day, another SBM. Say kabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Yain pasabi, nasa lawas yun kaaro, kapaborito yun JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team on the technical side, si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. See you po bukas mga kapaborito. Antabayan ng susunod kaagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby dito lamang sa number 1 Pop Music Station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. SBM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, Lawas Caro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakanihes. SBM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM